Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share it to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook guys. Ayan, dito nyo ako makontak regarding sa mga ilan pang katanungan nyo dito sa aming yard. So ayan guys, magandang umaga nga pala sa inyong lahat. And ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video of course. And sana guys, mabigyan namin kayo ng konting tips or kaalaman regarding sa aming Shamo. So, anyway guys, today is December 3 and ayan guys, napakadami nang nangyari din dito sa aming yard and time check nga pala, it's around 3 PM na rin ng hapon and ngayon again kami nakapag-open ng vlog since naglinis din ako ng bahay guys. Pero anyway, jump to our topic guys, tungkol nga sa ating mga hen na Shamo, kung sila nga ba'y naglilimlim. So again guys, based on our experience lang to guys, disclaimer lang din muna ako kasi baka ang daming mag-react dyan regarding sa sasabihin ko today kasi hindi naman din tayo same na mga experience or mga observation natin regarding sa ating mga Shamo. Pero bago nga pala yan guys, ayan, kukunin ko na muna yung mga ilang itlog ng ating mga nasa likod na mga black kasi it's been a while din guys since nandun sila. And actually guys, akala namin talaga na baka next month pa sila mangitlog kasi hindi nga namin sila nakitaan ng any signs na mangingitlog na nga sila. Pero ayun na nga guys, nangitlog na sila and ngayon ay kukunin na natin. Actually mga siguro 7 or 8 itlog lang yung nandun, pero kailangan ko na yung kunin guys kasi ilalagay ko rin sa incubator. So ayun guys, unahin na muna natin yung mga itlog sa likod kasi mukhang uulan na rin guys. So ayun guys, punta muna tayo doon. So ayan guys, nandito tayo banda sa likod guys and ito yung mga sinasabi ko sa inyo na mga hen and broodcock namin nga pala na nangingitlog or naka-on breeding sila dito sa likod. So actually guys, napakita ko na sila sa mga ilang videos ko din dito sa ating vlog. Pero ayan na sila guys and i-flex ko rin sila sa inyo. And ito naman yung broodcock guys, so ayan naman yung broodcock natin guys. Ito din yung galing kay Sir Sia guys and ayan na yung itsura niya nga pala. Medyo mailap lang siya guys pero ayan yung itsura niya guys, oh napakamalito. Flex ko muna sila sa inyo. So guys, eto si Black Pearl nga pala guys. Ayun yung kanyang pagmumukha nga pala guys. Oh. Actually, na-flex ko na siya makailang beses na rin. Pero para may idea lang kayo sa mga owner ng mga eggs na kukunin natin sa ngayon, ayan, uulitin ko na lang din silang i-flex sa inyo guys. So eto siya guys. So ang tawag nga pala ni Sir Sia dito is Black Pearl. So ayan, ito yung mukha niya kasi guys or yung kanyang mata. Ayan. So hindi rin namin masisi si Sir Sia kung bakit Black Pearl yung kanyang pinangalan guys. Kasi as you can see, oh, ayan yung kanyang mata guys, napakaganda talaga. So napaka-pearl eye niya guys. And actually guys, kapag nasa personal or sa personal niyo siya makikita, ay nagkukulay blue yung nasa gilid ng black ng mata niya. Kaya nga din siguro Black Pearl talaga yung kanyang pinangalan dito. So ayan siya guys, napaka-upwing din ng manok na to. And ayan yung kanyang katawan. Regarding nga pala sa ibang nag-i-inquire din sa amin kung nagpapalaban ba kami ng mga manok namin. Actually, hindi po kami nagpapalaban guys. Totally breeder lang po kami. Usually din, yung mga manok namin is for show siya. Or kumbaga guys, pang pormahan siya or pang upgrade dun sa iba pa nating mga alaga. So, depende rin yan guys. Kasi nga, yung ilan din sa mga nag-i-inquire sa amin is bumibili sila ng different bloodlines. Kinocross nila para mag-come up nga sila ng mga warrior nila. So ayan guys, dyan ko na lang sila i-flex kasi mukhang uulan na din. Pero ayan nga pala guys, kung matatandaan nyo, ito yung pinost ko na Big Mamas. So ayan sila sa ngayon guys, and sila nga pala yung nangingitlog dito sa ating may ref na luma. So ayan na sila ngayon guys. So hindi ko lang din talaga sila masyadong mapakita guys. Kasi mukhang uulan na. Ayan, nagmamadali din ako sa pagbablog. So ayan guys, mukhang uulan na. So sa susunod ko na lang na video guys, ipapakita yung ating mga Big Mama para sa kanilang updates. So sa ngayon, kukunin ko na muna yung mga itlog nila. So guys, umuulan na talaga. So kukunin ko na itong mga itlog niya or itlog nila. So bali 4, 6, bali 8 itlog guys ang makukuha natin. So ayan yung paitlogan nga pala nila guys. Kung matatandaan nyo, yan yung may na 785. So wala namang nangyari dun sa ating mga itlog. So eto naman yung mga itlog guys. So pagpasensyahan nyo na yung nilagyan ko. Kasi umuulan na talaga, so nagmamadali din ako. Pero ayun na guys, nakuha na natin yung mga itlog. So tara at punta tayo sa ating incubator. So pagpasensyahan nyo na yung ating video. Medyo madilim na guys. Kasi guys, medyo umaambo na. And si partner nandun pa siya, oh. Nagpapakain pa guys. Ayan, nandun siya sa likod. Ayan siya guys, oh. So nagmamadali din talaga kami. Kasi mukhang lalakas talaga tong ulan na to. And okay naman na din dito sa area, dito sa kabila. Ayan, napakain na ni partner. And so far, yun na din yung last. So
Ayun guys, punta tayo sa incubator at i-incubate na nga natin itong mga itlog. And sasagutin ko yung ating topic for today tungkol sa ating mga inahin na shamu. So ayan guys, nandito na ako sa loob ng bahay and thank God hindi pa talaga umulan. Pero eto nga pala guys, ipapakita ko na muna sa inyo yung aming incubator dito sa bahay guys. Actually kaka-purchase lang namin to and nakuha lang din namin to guys dun sa isang breeder din ng shamu. Bali guys, automatic incubator yan and nasa 56 or 54 capacity ng itlog na kaya niyang ma-incubate. So ayan guys yung aming incubator. Actually maliit lang siya pero perfect lang din yan sa amin guys. Kasi konti lang din naman yung mga itlog na i-incubate namin guys. Kasi nga shamu lang din naman ang meron kami na manok. So ayan, papakita ko rin pala sa inyo yung nasa loob ng ating incubator. So ayan, buksan natin. So ito yung incubator sa loob guys. Ito yung pintuan ng incubator na to. Ayan. So may glass siya guys para in case na gusto lang nating tingnan. So hindi na natin kailangan i-open yung ating incubator. So, ayan yung kanyang setup guys. Ayan. Bali, dalawang ilaw sana ang nandito guys. Bali, 40 watts ata bawat isa. Pero ang ginawa namin is kinuha namin yung isang receptacle and then nagpaiwan kami ng isa. And ang ginamit namin na ilaw guys is yung 100 watts. Kaya ayan guys, isa lang yung ilaw na ginamit namin. And meron din yung tubig guys, of course, para sa moisture. And then, eto na yung mga itlog natin guys. Ayan. So, yan yung setup nila dito. Actually, may mga available and tamang-tama kasi maglalagay tayo ng mga panibagong itlog. And of course, guys, hindi mawawala yung hatchery. So, bali, ito yung hatchery, guys. So, ayan, guys, may sample tayo na may crack na. Ayan. So, ito yung Zanorte natin ng mga itlog. So, guys, sana marinig nyo talaga ako kasi napakalakas ng ulan. So, ayan, guys, so, napakalakas talaga ng ulan. So, sana marinig nyo na rin ako. And pasensya na kung medyo maingay yung ating video. So, ayan kasi nangyayari. Etong mga December 6 na nakalagay guys is actually ibababa ko na rin to. Kasi schedule na rin nila today na ibaba dito sa ating hatchery. Since 18 days old na to sila ngayon guys. No need na kasi yan guys na i-rotate pa kung kaya okay na yan sila sa hatchery. So, eto guys. I-ano na muna natin. I-center na muna natin yung ating mga itlog. Ayan guys, naka-center na. So, ayan. Ito lang yung pagkuha niyan guys. And actually ako kapag ako lang, totally hindi ko naman yan kinukuha talaga. So, parang kaunti lang guys. Para hindi rin mahulog yung sa front of course. And then, eto, dinadrag ko rin to. And, doon ako nagtitingin guys sa mga nakalagay na label sa kanila para ma-separate ko din yung mga itlog na nandito. Tulad niyan guys, oh, meron na siyang crack actually. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, may crack na siya guys. And actually, hindi pa siya supposedly na mag-hatch kasi December 6 pa. And today nga pala na pag-video ko is December 3. So, ayan na yung itsura niya. So, kailangan na talaga itong ibaba guys. Kung minsan, hindi lang yan 21 days guys ha, exactly na mapipisa yung mga itlog. Merong iba na 19 to 20 days old na pag-incubate ng ating mga itlog ay pwede na yung mapisa guys. Depende rin kasi yan guys sa incubator kung yun ay tested na talaga or kung maganda talaga yung kanyang hatching. So, ayan guys, mamili na tayo ng mga ilang itlog and i-separate natin bawat pangalan. So ayun guys, nalipat ko na yung mga ilang itlog na galing dito sa ating incubator dun sa kanilang hatchery guys kasi may schedule nga kami na pagbaba ng mga itlog. So anyway guys, ito nga pala yung mga itlog na nakuha natin kanina dun sa ating mga black na mga hen. And of course, merong kinuha din si partner na mga itlog dun sa kabila din. So, mamarkahan ko na lang din to and sasagutin ko nga yung ating topic for today regarding nga sa paglimlim ng ating mga inahin. Sana talaga naririnig nyo ako guys kasi ang lakas ng ulan and hindi ko alam kung naririnig nyo pa ba ako. Pero ayun guys, eto ay lalagyan ko ng black pearl. So ayan, ayan yung nakalagay guys kasi matatandaan na namin yan kapag black tapos with pearl is yung mga hen na black tsaka si black pearl nga na nasa likod. Of course guys, lalagyan ko din to ng date. Expected date ito since December 3 nga ngayon is plus 21 tayo. So December
24. Christmas Eve pala to guys. So nga pala guys, pagpasensyahan nyo na yung quality ng ating video kasi medyo madilim din dito sa bahay and ang daming kalat actually sa likod ko. Marami ding nagtatanong ito sa amin guys kung ang shamu ba ng mga hen ay naglilimlim. So actually guys, sa experience namin ay dalawa ang nangyari guys. Merong mga iilan kaming shamu dito guys na naglimlim. And meron ding mga iilan dito guys na hindi. Pero kung tatanungin nyo ako, most of the time talaga guys sa kanila ay hindi talaga lumilimlim. Out of 10 siguro merong dalawa or isa na pwedeng maglimlim dun sa mga itlog nila. Mas pinili lang din namin guys na i-incubate yung aming mga itlog even dun sa mga naglilimlim namin na mga hen. Para nga din guys masiguro namin na hindi nila kakainin, hindi manakaw. Actually napakadaming instances guys kapag pinapalimlim natin sa ating mga inahin. Isa din guys sa reason kung bakit hindi namin sila pinapalimlim na lang din, it's because mas madali din yung breeding natin guys kasi hindi na nga sila maglilimlim. May mga instances din talaga guys na kinakain nila. Lalo na guys kung nasa isang breeding pen sila tapos nandun yung kanyang lilimliman. And kung minsan hindi agad-agad sila nabibigyan ng pagkain, ay talagang kinakain ng iba. So hindi ko naman din sa nila lahat yan guys ha. Kasi may iilan din naman ng mga hen na talagang kaya nila na walang kain hanggang sa mabigyan na nga sila ng pagkain. So, iwas din kami dun guys kung kaya talagang ini-incubate namin. So, sinishare ko lang dito sa inyo guys kasi alam nyo naman sa iba dyan na may idea na kung magkano nga ba yung shamu, talagang masasayangan ka guys kung kakainin lang yung itlog ng inahin niya. Ayun guys, yung sagot ko sa mga ilang nagtanong sa akin regarding sa kung naglilimlim nga ba yung shamu. Actually, madami ding nakapagsabi sa akin na mababait daw yung mga shamu nila, naglilimlim, tapos sila din yung nag-aaruga or nagtuturong kumain tsaka uminom dun sa mga sisiw nila mismo. So, depende na lang din yan talaga sa inyo guys kung i-incubate nyo or hindi. So, ayun lang guys yung naging experience namin regarding sa shamu kung sila ba'y naglilimlim or hindi. And sana again may nakuha kayong information at least man lang, kahit konti lang regarding sa kung ano yung naging experience namin or observation namin sa aming mga alagang shamu. And ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo of course sa ating video for today. Alam ko mukhang madali ang video lang to since umuulan nga din talaga guys. Pero ayun, maraming salamat pa rin sa inyong panonood. So ayun lang yung ating video guys. And ayun, tatapusin ko pa nga itong gagawin ko na paglagay ng names or label sa kanila. So with yung dates na expected na ma-hatch sila. So gagawin ko na din muna to guys. And yun lang, maraming salamat again. And if you haven't subscribed nga pala guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. And do like our page on Facebook guys. Ayan po. Kasi dyan din ako most of the time nagpo-post guys regarding dito sa aming yard. So ayun lang guys, maraming salamat again. And please do good everybody. Goodbye and peace out!